lugar ng norte, pakikita ko sa inyo kung gaano kaganda ang kapaligiran. Nasaan kami ngayon? Eto guys. Dito po kami ngayon sa may Antipolo Cloud 9. Yan po. Makikita nyo yung mga hindi pa nakakarating dito. Makita ko sa inyo yung mga paligid dito. Siyempre, ang napakagandang mga halamanan dito. Yun ang mapapansin nyo. Dito ka lang, mahal ko. Dito ka lang. Sama ka lang kay mama. Dali. Sama ka lang kay mama. Mataas din po ito. Ayan po, pababa kami ng aking anak na makulit. Gahanap tayo dito ng garden. Sama dito yung garden. Malaman natin yung mga price. Oo. Ito, pababa tayo. Dahil habulin ko yung anak. Yun, nakaupo. Nagtatampo siya kasi hindi siya pwede makapasok sa loob ng Cloud9. Bawal bata dito. Yan. Balik tayo dun, anak. Sige na. Tingnan na lang natin sila. Parang insulin to hindi siya insulin. Ayan, kung mapapansin nyo rito yung mga puno, ang gaganda, nakakapit yung mga photos. Yan. Sa lupa siya nakatanim yung photos, kaya malalaki sila. Yan. Diba?
parang talagang bundok dito. Yan yung mga halaman dito nakakapit sa puno. Hindi kami nakapasok sa Tanay, Mount Julius. Kaya yun. Itong ending namin, Antipolo Cloud 9. Bulaklak. Di bale, marami ka naman makikita ang nagagandahang mga bulaklak halaman dito. Ito guys yung kanilang mga photos. Yan. Giant photos. Philodendron. Ayan. Parang anahaw to ah.
Pababa na ako. Nakapasa ako sa Buwis Buhay Challenge. Maraming po salamat sa panonood. Please, huwag niyong kalimutan, like, share, and subscribe sa my YouTube channel, Bicolano Maraynon, at pakipindot po ang notification bell sa mga susunod ko po pong vlogs. Maraming salamat po.